Yes.
libadura, dagiti parisay yung mga kunahan, dagitay kasla na lintod da, yung nagpisimbaan, nung ije paraangan, Jesus, gusto, mangiroman. So dahil ito'y kunada, kasla na lintod na agserserbi, ngang iti kinaagpaiso na, ijay bukod na ngagimong ka, hang namot ammo ti agaya, hang namot ammo ti isumot ti kabukbutan. Nay, kadaytan annadan ko na anaday, annadan dagiti libadura ko na anaday dyan. Kasla kayo nakapesmas ti nakaisan, namdi kaundan na madimay. Nalaman ka kanya kayo, nga po matalinis mo, ako pakulo, nagakiyute, ako nagsayaan. Itira mo tabag mo nga kanginginaan. Nagyan na nga, hindi bag mo. Naduma-duma nga kutong timasitas, tinakakaw mo. Dahil inya na ganan, kita ang ginagyan, iya kung nagtibag mo. Kan nagagyan, hindi mo nagpintas tibag mo, wala si kuma. Nagpintas ibalay mo, wala kumanya, niya nagyan na. Tatao, wanong kwago na dami ako tayo. Or ka nakapinpintas na ang amin yung kapipintasan dahil ka na bala. Nung tinagyan na ka, wala kabubutan na kasigdan, wala nakatamtang si, ang dahil ka nagyan dahil ka na balay ka. Isuda nga mismo ko, di na kayo makapagurus aga-apa. Ay ako siya na panaging sisigkot ko na naging dyan. Kasla ko maman ng taong, makita yun na balbalay yun. Ako agrimat-rimat. Christmas tree da. Nagmayat ni rimat di jay dekorasyon. Nga inya nagyan di unag. Katatangsita, kaaguman, managing bubukod. Kasla kapigsaan ti kararag nung kitaon Diyos gusto maaramid ka anak. Hamo kay marig na tao ni Apo Diyos. Haan mo ti baka kitaan di ka na Apo Diyos kani agluluan mo makanayon Ano? Baka kunayon mo kasi katang idadaulo mo ti Santo Rosario ijay gimong yo kasi kala ti tao ni Apo Diyos. Ay baka ang kabesa na dahil ta ngam di man nangibiyag ka awan. Haan kalagyan ko na natin. Noon niya di karkararag mo, ang laing karkaragatan ang ibibiyag. Noon niya di ibagbagam, di ano tayo, ikarigatan ang ibibiyag. Noon niya dinagan mo, ilagay mo yung manarawid-wid, mangidaulo teritorya. Ang laing karigatan, narigat ang kalagat, o datay amin, o rida kami, struggle lang ako, pati pa nangibiyag. Ngam kakmahaan ng ibaga, isuwarog na ko na nagretik, napinpintas kayo na ang ako di kinakapsok mo. Tatulungan na ka, tigapsat mo, kini Apo Diyos kay sa lejay, kasla na kamay-maya. Ne, madimot gaya. Kasla na kalulung kayo. Ne, madimot gaya. So kamay-mayat na maawakon tayo sa italang trabaho di grasya ni Apo Diyos. Kaya nanguro natin baga na dito, agbutin kayo iti Diyos. Nadapan nakabalin na ng mga itakwak kada kayo ijay, impyerno, laman. So tayo kumak di, kalman luklukok, lagi tayo kakandok ko. Nagpulot ang reklamo, tang kayo makareklamo di impyerno, kunak. Umum lang aja pa namin ako, kano reklamo to inya, di pa nang ijay langit, awan nagkumkumplain. Nasasayapin at tao di dyan, o rin na iroruman nagayat dalatan, nalite, nagpula! Hindi pa yung makapagpun, diya kamo, kasi dyan tadi, siguro dyan impyerno ko puros complain. Dyan langit ko puros kaya. Itatwak na kayo kung naagbutan kayo iti Diyos. Maysa ka, dagiti sagot, dagiti yung awatan, dagiti anak tayo, magkonfirmaan niya ni dyan. Give of the Holy Spirit, fear of the Lord. Panagbutan kini, Apo Diyos. Ano, awan butan mo kina Apo Diyos, ipagarap mo kumayat lang ka amin, hindi ka kararagan. Hamo ma-realize yan aramidang na madin. Hamo mapanunod yan aramidang ka, hanga maibagay kini Apo Diyos, ay kapanagin ko kung naday ka. Masapong ating-itingon tayo, DJ no, ang damo, labutan tayo kinapoy. Haan nga butang nga day tayo, kumilaw nga Diyos. Mabutang nga mga salungasing nga po day tayo naman nagayat kay Diyos. Inyat iso papak mo, nagbutan nyo kinapoy Diyos, ayat iso na, so papakam ti ayat. No, isakit nga naging tao na, so papakam ti pa nang isakit ka naging tao na, day tayo gusto mapanagbutan kini Apo Diyos. Kaya marunat ako na nata, mangitakwak iya impyerno. Hindi dagas na ito. Agmisa ako kaya dito impyerno na kayo ilang parokyanos kung niladatang na pantay amin. Awang pa'y nabati, haang kumamot
Ngam di jay atari gagayan lakta di jay no anya di jay kaugan iso ti makita nya no anya di jay makita iso kumaday jay kaunggan. Tapnahan nga ko na ni Apo Isus na kasla aging sisingpot kumana Isus Diyos ko pakawanan nakapsok tayo amin awan ti perfect iso nga umararaw tayo kanya Apo Diyos banag dato.